Itong pagbigay ng pekeng autopsy report ay insulto sa atin yan bilang Pilipino, insulto sa ating gobyerno, at insulto sa ating mga OFWs na naghihirap magtrabaho sa ibang bansa. At ang ating ninanais ay makamit ang katarungan para kay Miss Villavende. Pero hindi natin makakamit yan kung yung Kuwaiti government ay hindi makikipag-cooperate. At worst, bibigyan pa tayo ng fake na autopsy report. Gusto natin maparusahan yung gumawa nito. At gusto natin makitang makulong at masistensyahan itong mga gumawa nito. Ito ay para rin sa ating ibang OFW at para rin sa kanilang kapakanan na nagtatrabaho sa Middle East.